So yun nga guys, today I had my executive panel interview and luckily I passed. So hopefully tomorrow I still pass the Meet the President. Go for the dream! Hey guys, welcome aboard to my YouTube channel, #VlogMQ, and it's me, your flying bae, Mike Newsom. Today, I will be sharing with you my cabin crew journey. Alright, let's start! Before I share with you my cabin crew journey, I will give you a bit of my background. Isa po akong registered nurse. I work sa isang hospital in QC for a year. As I've mentioned sa past vlog ko, na nag-work ako doon, and then sa marketing. And I also engaged myself in acting modeling. Since di na ako bumabata, naisip ko ng stable talaga na job and kung saan mas dikit sa passion ko. So nag-try ako sa airline industry and this is how it started. Habang nasa work ako sa dati kong job, nagtatry ako mag-send ng resume sa airline company. Naalala ko noon, nag-work ako on a graveyard shift. Kasi nag-work ako noon as a company nurse sa isang company in Ortigas. So nagpasa ako ng resume ko sa isang airline company. And then, when I check an email coming from an airline company kung saan ako nag-work ngayon, they're inviting me for an impact interview on the following day at around 1 p.m. So, natuwa ako kasi napansin yung resume ko and isa ako sa mga shortlist at that time. Pero, ang problem ko lang kasi 6 a.m. pa yung uwi ko kinabukasan. So, hala, impact interview, naisip ko yung physical una, syempre it will matter sa impact interview kasi wala, dapat may enough sleep ako and all. Eh, sa QC pa ako na nakatira from north to south, babayain ko. So I have to leave QC ng at least 3 hours before the scheduled time ng interview. Kaya wala na akong tulog. So paano kaya ako magiging fresh noon? But anyway, I still try to attend the impact interview. And actually, wala na akong nagawang preparation that time. Even yung speech, yung mga introduction. Kasi ang nagawa ko na lang during working time ko is to search kung ano yung mga possible na mangyari during an impact interview. And yun lang, ang common na nabasa ko is more of introduction of about yourself. So ayun na nga, isa sa mga tips ko sa mga aspiring cabin crew, a day before your interview, mag-search kayo through online ng mga possible na mga nangyayari during impact interview. Yung mga vloggers, madami dyan mga nag-upload ng mga experiences nila, ng cabin crew journey nila. So ayun, malaking tulong yun guys kasi magkakaroon kayo ng idea kung ano yung mga possible na mangyayari on the day of your interview. So yun nga yung nangyari nung impact interview ko. Nakarating naman ako ahead of time. Umabot ako sa binigay na oras sa akin ng interview and I didn't expect na marami palang kaming mga na-invite for impact interview. As in, ayun, makikita mo may haba ng pila. Marami pa pala siya sa loob. Akala ko yun lang yung mga nakapila sa labas. So, naghintay ako like 2 hours bago ako na-interview. Then yung nangyari dun sa interview namin, alala ko, 10 kami sa line, then isa-isa kami nagpakilala, and then after that, isa-isa kami nagpa-check ng kamay, tinignan nila, pinataas yung long sleeves, so yun. Importante pala guys na kasuot kayo ng maayos. Sa guys, naka-long sleeves and with necktie, importante yun, and slacks, and then leather shoes. Number one, yung grooming. Pakita nyo agad na well-groomed kayo. Kahit di pa tayo naging cabin crew, importante yung alagaan natin yung skin natin, yung ngipin, always brush your teeth, and then eat healthy foods para maging healthy yung skin natin. Then, after that, pinabalik kami dun sa waiting area. Sama po kami nun na nagpakilala, dalawa lang kami ang nakuha. Kami na yung binigyan ng parang ID para mag-proceed sa next step. Naghintay kami ng konting minuto. One-on-one interview na kami dun sa HR. Medyo mahaba bang usapan yun. Siyempre, dun ka mas kinilala ng interviewer. Check nila thoroughly yung resume. Then, may mga personal questions sila na dapat mong sagutin. Important din na alam nyo kung ano yung mga nakalagay sa resume na sined nyo. Another tip guys, yung sa resume nyo, keep it simple and concise. So, after ng one-on-one interview, naghintay ako saglit sa labas.
And then, since pumasa naman ako, sabi ng HR, dapat mag-proceed na ako dun sa IQ exam sa computer. Pero since registered nurse ako, may PRC license ako, din na nila ako pinaproceed dun, exempted na ako. And around 5 PM na yon, sabi sa akin, itatext na lang daw ako for the next step. So, umuwi na ako nun. So, dun natapos yung first day ng assessment, ng impact interviews sa akin. While on my way to my work, since graveyard din ako nun, diretso ako sa work, walang tulogan, grabe. Nareceive ako ng text from HR. They're inviting me for the EPI or Executive Panel Interview on January 14. So sabi ko, hala, meron pa ulit na interview and assessment. So I have to prepare for it. So yun yung nangyari sa EPI or Executive Panel Interview. It's almost the same nung one-on-one interview. Pero this one kasi mas in-depth yung mga questions, more of strengths and weaknesses, kung ano yung mga possible na contribution mo sa company as their future employee. So yun, isa din sa mga natanong sa akin ng API, if willing ba akong ma-assign sa Cebu or Davao aside sa Manila. It's about yung kung saan ako magbe-base. And then, sinagot ko naman agad na since gusto ko talaga yung job, gusto ko maging isang cabin crew, sinagot ko yes, willing ako kahit saan ako ma-base. Kung saan ako ma-base, since it's part of our job as a cabin crew, we have to be prepared for it. So after EPI, pinauwi na kami and wait na lang daw kami sa result. Then, same day, I got a text from HR na pinapaproceed na nila ako for the meet the president. And ang alam ko that time, yun na yung pinakalast na stage para sa assessment nila. Invite ako for MTP on January 17, 2019 and it's a day before my birthday. Kaya sobrang nag-prepare ako kay God na sana yun na yung birthday gift sa akin na pumasa ako. And binigay niya naman sa akin. Ay nangyayari nung meet the president, pinagdadala kami ng jeans and white colored shirts for boys. And then yun, aside sa business attire, magsusot kami ng ganun. Then imi-meet namin yung president ng company, including yung mga ibang managers and then HR para sa final assessment. Then may konting interview questions. Medyo nakakaba siya guys kasi syempre final na yon and then marami pa rin ang natatanggal dun. So yung tip ko lang dun guys, be prepared, have enough sleep bago yung MTP para fresh kayo and always wear a smile. Sobrang malaking impact na pagpasok nyo pa lang dun sa interview area, nandun yung panel, yung mga mag-interview sa inyo, dapat nakasmile na kayo, walk with confidence, tingnan nyo sa mata yung mga mag-interview, parang kinakausap ng mata nyo sila na, sir ma, kunin yun to ako kasi I deserve it. So after nung MTP, pinaghintay kami ng ilang minuto, waiting for results, and yun nga, dami naming naririnig or nalalaman kasi nagkikwentuhan yung mga kasabayan kong aspirants. Eventually, mga naging batchmates ko sila. And ayun, sabi ng iba, yung last week daw nagkaroon ng MTP din, may mga natanggal daw. So kami lahat kabado kasi parang, ala, final stage na to, final assessment. So most likely may matatanggal. And luckily, nung nilabas na yung result, kami yung first ever batch daw na lahat pumasa sa MTP. So ayan, yung pictures namin, sobrang may naiyak pa nga sa amin. Natuwa ako kasi kinabukas ang birthday ko na and finally, for training na ako as a cabin crew. Kasi kung alam niyo lang guys, nag-try ako sa other airlines ilang beses, mga 4 times, na-decline yung application ko. So this time, binigay ni Lord sa akin yung dream ko na maging isang cabin crew. So nga guys, pass na kami lahat for training na kami and medical. Kailangan namin gawin is to accomplish all the requirements. Punta kami sa medical. Sobrang important yung medical, ma-process na dapat namin yun. Thursday yung MTP, Friday na lang yung chance namin makapag-prepare since ang training, January 21, Monday yun, kailangan na namin ma-accomplish mga requirements. Concern ko din that time, nag-work pa ako. So, some of my batchmates sa MTP, hindi muna tumuloy for training sa batch 101. Pero ako natuloy ako
and pinayagan ako ng dati kong company na mag-proceed sa training. Supportive sila and ayun, sobrang thankful ako dun sa dati kong work kasi they let me go for this dream job. So yun nga guys, kinabukasan after ng MTP, January 18 na yun, birthday ko siya actually. Hindi ko siya na-celebrate since priority ko talaga on that day is to have my medical and then process ng mga other requirements. Since Friday yun, yun na lang yung last day na pwede ako makapag-process ng mga government documents. For example, NBI, clearance. Another tip guys, you should prepare your documents like POR. Be healthy, of course, kasi sobrang number one na kailangan yun. As a cabin crew, dapat healthy tayo since hindi biro yung job natin once nasa aeroplano na tayo. Narealize ko nung pagkapasa ko nung sa MTP na for cabin crew training na ako that you have to believe in yourself. Kung talagang para sa'yo na yan, ibibigay sa'yo ni Lord. And ayun, for training na ako on Monday, January 21, anniversary ng batchmate namin. Guys, happy anniversary, batchmate. Ayun, hindi rin actually biro yung training. Sobrang hirap, guys. Parang bumalik sa akin yung experience ko nung nursing student pa ako. Araw-araw, you have to study. You have to review kasi araw-araw may exams. Narealize ko din, nasa ko, mas na-appreciate ko actually yung job kasi dati akala ko taga-serve lang tayo ng coffee, tea, or water. But this time kasi natutunan ko na mas lumalabas talaga yung role natin pag nasa taas na tayo in flight. Kasi we can be a nurse, we can be a firefighter. During emergency, tayo talaga yung aasahan ng mga pasahero. Kaya sobrang intense. And then, hirap nung naging training namin. May swimming, may slide kami dun sa mataas. Kapal yung manual namin. And totoo siya guys na kailangan mo siyang aralin. By heart, dapat alam. Sobrang mixed emotions yung mga nangyari ng training. May mga, syempre, hindi pinalad na maituloy yung cabin crew journey nila. Due to personal reasons din. And yun, kailangan talaga alagaan yung health. Kahit magpuyat tayo nung training, kailangan mo mag-take ng vitamins, kain na maayos, matulog, kahit papano. And always pray to God kasi i-guide ka ni Lord. Sobrang nahirapan ako actually ng training, yung swimming, kasi hindi talaga ako swimmer pero tuturuan naman kayo ng instructor, just believe in yourself. Since dream job natin to, gawin natin din yung part natin, mag-effort tayo na matuto. After almost 2 months of training, we have to undergo SLE or Supervised Line Experience and Competency Check. From there, ang gagawin kasi is mag-observe ka in flight ng mga ginagawa ng mga cabin crew and then you have to perform those duties in front of the instructors, gagradean kanila if you're qualified na ma-release for that specific aircraft. So yung experience ko noon, sobrang kabado. At the same time, I'm feeling excited kasi syempre, may mga pasahero na noon eh. So feel na feel ko na noon na cabin crew ako. Todo yung smile, yung pag-welcome ko sa kanila, pag-serve ka ng coffee, tea, or water. Thank God, nakapasa ako sa SLE competency checks. Feeling blessed ako noon kasi iba rin yung feeling kasi kabado ka kasi syempre, chine-check ka ng instructor. And ayun, may mga other cabin crew nakatingin sa'yo. Medyo kinakabahan lang ako. So yun, March 25, 2019, na-release na ako, nag-contract signing na kami. I got my ID. Yun, nabigyan na rin ako ng regular schedule for flight. And till now, cabin crew ako and I'm happy. Sobrang thankful kay God kasi binigyan niya tong job na to. Sobrang hindi ako nagsisisi sa mga paghihirap na pinagdaanan ko. Yun, sa mga aspirants dyan, dumaan din ako sa mga pinaghihirapan nyo ngayon, sa mga struggles na na-experience nyo. Let your dream take you. Pumasa kayo guys, sandaan nyo yan. Huwag kayong panghinaan ng loob kung hindi kayo pumasa sa isang open day or sa hiring process ng isang airline company. Kasi marami pa dyan, maraming airlines pa ang mag-offer ng cabin crew positions. Keep applying, keep dreaming, and believe in yourself. Ayun na nga guys, since I'm talking about hiring mga different airline company, PAL Express will actually hold an open day on February 1, 2020 at PTC Aviation sa Paranaque. So eto guys yung mga details para sa open day ng PAL Express.
That's it for now, guys. Hopefully, na-inspire kayo sa vlog na to. Sa mga aspirants, kaya nyo yan. And always pray, gag-guide kayo ni Lord sa dream job na maging cabin crew. Stay awesome and always wear a smile. Thank you, guys. Ingat and fly with you soon.